Umani ng papuri si Ryan Laksamana Manguera, isang grade 6 teacher ng Bicol Elementary School sa Mabalacat City sa Pampanga matapos niyang gawing isang everlasting classroom ang kanyang advisory class. Sa pamamagitan ng personal funds at tulong mula sa mga stakeholders, nilagyan ni Manguera ng iba't ibang learning resources ang grade 6 everlasting. Kabilang dito ang welcome kits na may school bags, notebooks, white t-shirts at umbrellas para sa bawat mag-aaral. Nagtayo rin siya ng in-classroom food at school supplies pantry, gayon din ng hard hat safety corner upang maging accessible at organisado ang mga gamit ng mga estudyante. Sa social media post ng Schools Division Office o SDO Mabalacat City, pinuri ang proyekto ni Manguera dahil nakakatulong ito sa pagbuo ng isang inclusive at supportive learning environment habang nababawasan ang financial burden ng ilang pamilya. Patuloy namang hinahangaan ng mga kapwa guro, magulang at estudyante ang inisyatiba ni Manguera na nagsisilbing inspirasyon sa paglikha ng mas makabuluhang learning spaces para sa mga bata. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.